Okay, dance bro! Come on! Dance to the music, ladies and gentlemen. Just about to dance, so up and back to the saddle. You wanna find mine, you know the serious word that goes in Ang ino may nakuha sa pangalan. Ano naman kalawag dito? Lagi na po, antay ka sa yago na binibiyas ng ibang malayang cover band. Yan? Aman! Para kita ng bikers! Kaya ang mga lahat ng bikers, likas na po ninyo. Pakinggan ang tungtungan. Basta man ang matanda, makipag yung flugan. Kahit sa saan man, dalawin bewang kaliwag kanan. Ito na buong mundo, mabigyan na. Independent, paborito ng buong mundo. Independent, mapahaba rin ang buhay nyo. Independent, pakita sa mundo na kaya-kaya nyo. Independent, pampatibay ng mundo. Independent, paborito ng lola ko. Independent, independent lahat tayo. Tayo ng tindahan, panahon ng luplugan. Sama-samang gumalaw para ganahan ang mga problema. Iwala na pagsaya, ito nga buong mundo magkitena. Independent, paborito ng buong mundo. Independent, magpahama rin ang buhay nyo. Independent, ipakita sa mundo na kaya-kaya nyo. Independent, mapatibay ng mundo. Independent, paborito ng lola ko. Independent, independent lahat tayo. Maghanap ka ng kasama, kahit sino ang makita. Sumabay ka sa tungtungan, gaganahan ka. Aluay magsama-sama, umang ka sa kalsada. Oras na
Tinding-tinding, paborito ng buong mundo. Tinding-tinding, papahabain sa buhay mo. Tinding-tinding, ipakita sa mundo. Kayang-kaya nyo. Tinding-tinding, paborito ng buong mundo. Tinding-tinding, papahabain sa buhay mo. Tinding-tinding, lahat tayo. Tinding-tinding, kapatibang ng puso. Tinding-tinding, paborito ng lola mo. Tinding-tinding, hawarin ang buhay nyo. Kayang-kaya nyo. Tinding-tinding, kapatibang ng puso. Tinding-tinding, paborito ng lola ko. Tinding-tinding, tinding-tinding, lahat tayo. Tinding-tinding, lahat tayo. Tinding-tinding, lahat tayo. Here we go! Oh, may isa pa daw kakanta para sa ating nobyo at nobya. Siya ay walang iba kundi si Mrs. Janice Lopez. Marcha ka na po. Ay banda, pagbalubos di ako, skippers band, paratong Manggar La Union, just call or contact Mr. Jazz. So yes. By the way, thank you.